Hello everyone! This is Rhye and welcome back to Rhyesbakes. So for today's video, papakita ko kung paano ko gagawin yung Sofia the first na cake. So ang gusto ni client na flavor is half yema, half ube makapuno cake. So nagawa ko na yung sponge cake and yun, gagawin na natin yung cake natin. But please don't forget to subscribe to my channel and please don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos ko. So, for cake inquiries, just message us in my FB page. It's Rhyesbakes. Parehas lang din po ng pangalan ng YouTube channel ko or sa IG ko. So, that's it. Tara, umpisa na natin ang paggawa ng ating cake. Usually, nilalagyan ko siya ng buttercream sa ilalim para dumikit yung cake natin. Very important to kasi para hindi gumalaw yung cake natin or kung ita-travel natin yung cake natin, hindi siya malalaglag sa board. So, alam nyo na kung bakit ko nilalagyan ng buttercream sa ilalim ng cake natin. So, first, gawin ko muna yung yema cheesecake. Cheese. Lagyan na natin yung cheese natin.